Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rut ti surat ti pagkasalitaan ni pagkaim ti nga liling na puluan at damang pabasa kaniyak. Ayan. Churuturu. Kuna na to'y dati nga pagkasalitaan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanauray kun tilalaki nga mang pagpabasa kaniya. Nagda kami ti may isang restauran manong nemi nagorder isuna kadidi ta nalpasen nga nagorder ket pimano ti waiter. Biniggaman manong nemi ni Edgar ti may isang ima. Kumusta ka, sweetheart? Gustoy. Gananos ka, Edgar. Ure tani, malpas dato yung last sem para purtsirak ton, agraduarak ton. Adun ti utang ko kin ka. Paipat pa utang ka kadi. Umut-utang ka kadi. Saan nang yung baglagi din tanda ka nga naging boyfriend ko. Kat kabutag trabaho kan, kat siya kadagbasbasa pa ilang, sikat magpapabasa kanya. Agyaman iba't pati ko na unay. Makapalukmag di kita nga balikas mo ha. Kaya't ko makapangantalakid dito baliwantan tumanintag kinaan no madamdama. Nanatamom. Katuwa na. Basta itid mo kanyak taka sa bulak, hindi pa nagmatrikuharak para kada ito'y last sem, finals mean. So nga nagsinarak naman tapno itid mo man kanyak taka sa bulak kwarta. Pasensya ka na. Yung bas nga ornungam, yung saan, igasgastos mo kanyak tapno agbasa. Hadigat man gawin ti pa nagbiag misa di ka kayan. Yung paglagit din tayo, mahig dito'y lawag, ket nagamamuta. Yung paglagit din ta, nagkursunada ka kanya, ket inaram na. Kaya bagam nga, pagbasahin na, song inaklon ka. Isumatan nga intid ko ti amin ko kain ka. Yam amang kulong, nuksikuga. Di kami nagtumtumaraya? Saan? Madi ka nung. Amang ano sa anak to ka nun nga aganak. No, tumarak na tumaro. Ngayon, siguro, sampay na kari nga masikugan na. Yan talaga may kari siguro nga makamagbasa, makapaggraduara. I love you really. I love you more, Edgar. Oh, datan kayo, order ta. Imasam ti mangan. Kastakmat. Sakto man yung mangan. Magsasawang na deta. Tila hilig mo talaga nga mangan. Wen manong nemi pudno ti kunakin baglagid din na maamok na Edgar. Agtrab-trabaho ka no? Diyak lang mo no, ano trabaho na, diyak mabayin ako nagsaludsod. Basta tunggal at ka sa pulak, teksak, umay, itad na kanyak ti masapong ko. Supapak naman na nga ag-check-in kami ti hotel, kalpasan nga ag-dinner kami. Okay na okay. Imagine, awang hangko problema ti pagbasag. Sa dapat mang paragsak kanyak. Nakalalang na Edgar, manong nemi, permi nga may tayok-tayok ka. Permi nga orela, agbulalaga, hindi kiti matak, no kasta mapantirik na.
Inalapas ka man nga rin nga nangan manong nami adda pala nabati di tedda nga arak sa adda pala nabati nga sa amin nga nasida nga inorder na pinabungon na kalpasan na rimor kami iti restaurant manong nami nangala kami iti tricycle inara sa asan nan di tricycle driver amo na latan so dino pangipanan na kada kami napang kami ti may isang hotel idi adda kam ti oneg ti kwarton ti hotel inarakop na kun mano inarakop nak nga inamalan na aninanam dagiti bibig ko ore lag sa kawisi ti riknak manon name no kasta nga mariknak dagiti nabara nga bibig ni Edgar sa nanutnuten sa naaprusa na masahiyan dagiti adda iti barokong ko sa napaipababa manong nemi nga isaliksik ti dakulap na iti uneg ti mangkalkalub iti ruwangan ti langit aging kaya manong nemi nga agpadpada kamton nga kasla kay pasngay nga maladaga manong nemi magustok launay nga sasta nga sakroyan na agkapayatak man iti tenged na kabayatan nga nakaantalata dagiti bibig ni sa nagtuin paiddan iti kama nga kaslakla na imas nga taraon nga naiparabaw iti lamisaan kad addaritan umayan manong nemi ni Edgar nga umay nakinnikiniten digusan nagtuka na gida kakabarang agek na tinaduma-dumapas at tibagik. Kada gini bibig ko, ititenged ko, kada giti adda iti barokong ko, san tumangan manen manen. Nangan lang arot itayen, manong nemi itamang mangan manen, manong nemi ni Edgar, ket siyempre maasot dagiti areng-eng ken asog ko. Naore ko la isurot nga ipangato ti patong ko. Nang runa naman nung name ni isarek nanto ti dila na ti uneg ti kuweba saan to bagkaten ti patong ko ket mabagkat mo. Maulit-ulit to manong name tinak panakaitayok. Maulit-ulit to manong name tinak panagragsak. Maulit-ulit aging kang agsabat tumanen tirik nami. Agsabat to tirik nami manong nemi ket nakapapaoting kang panagkayat ket. Usarabin to ti tallo nga oras nga short time manong nemi nga aginanakam labiit sa alantumanen. Mamansan nga rikos ti tunggar oras mano. Ngano mabalin la ko mama nung nemi ket pa-extend ko ta overnight kami. Ngimnasken ka nung agawid. Ento maminsan manen. Edgar, agananos ka. Tama numalpas to na doon nga finals. Inaktong bakasyon sa di kagayan. Sakto man na nagsubli. Yeah, no problem. No kayat mo. Umay kasurutin. Kasanong ano din, di pa nagtrabaho. Sa bagay. Mahit ko mo ha. Tapno, duwa nga bulan nga data sadya eh. Duwa nga bulan nga papasta. Eh, siyempre, mamon matnukan na kitinagan ng kanya. Anya kami tibagbaga nga pangalalap ti pagpasan. Bagbaga nga, trabaho. Nagpeso man nagtatrabaho ka. Pagtatrabaho ak na itid mo kanya. Ta ore ko lang nga ito ipatong ko. Ore lagal al-al. Nga nakaragragsak. Oh, sabi ko matasang kanto nga palbaliwin ka. Sabi ko manong nemi intulnog nak ni Edgar yung terminal ti bus nga gawidak sa di kagayan. Kahit na kumapakit hindi manong nemi ng kampay check-in. Kaya maminsan ton ko nakman. Ito nagsubliak. Ito umaya general. So tumanen. Kaya liliw to lagi di. Ikaw man ka. May salangin nga tawin. Masalutsot ko man, Edgar. Sisyak ka dilang ti babae ti biyak mo? Sisyak ka lang.
Awanin sa bali. Siksikalain. Edi kadak dito kagayan, manong name siyempre na epan ti iliw ko ka nagiti darakkel ko. Daamang kiniinang, manong name, dagiti kakabsat ko, adak ditoy, pinasarabuan dak manong, at nakalapan ni tatang nga darakkel ti ipit nga udang. Sapo, dagiti bunog. Tatang, ay amang, naimas di kito ya. Kumakit, inawis ko dito ni Edgar. Sino Edgar? Ti boyfriend ko. Dada boyfriend mo na ya. Ang dandang. Yung mga pagdanakan nyo, may salangin nga tawen. Agratwarak to. Kaninto na at pagtrabaho tulungan kayo to. Tulungan ko ni kapsat ko. Alagit sabi ko mga anak ko. Kas inauna. Sabi ko ba? Di ka marigatan iti pa nagtrabaho sa kagbasa. Narigat at tatang. Ang anak ito ang baling ko. Alagit barbaring ano ko malako tayo ito nigi tayo tarakin mi nga baboy kinanang mo. Adda pangrugyam. Kapag matrikula. Maalak tumanin sweldo. Maka-enroll to. So, ang pagdana na kuntang. Ornungin nyo lang no takwar tayo. Tapos tikas tagat at daramatin nyo just case of emergency. Alawan na nakaw. Dalag. Ay na, kung namin nga kiniinang mo kita, sus, may salangin nga tawin, at doon may nga nurse, nga anak mi kung namin nga ron. Nga kaslasaan nga mamati, di kiti karuba. Imbaga din nga at the sugar dadim. Ana? Kung sa tibagbaga ti pamati, di kiti karuba. Ngayon na, sa milap tang italtalik ka din nanang mo. Apal dalay nga, labsak tag sa ogat, iti na ito yung apurok. Baka si kalang di makagraduar ti college. Ala? Awam mo't pet naggraduar ti college dito kat. Naggraduar dan ti high school, agasawa dan nga sigaw. Iso nga sikapay lang nakadanon ti portier kaya makapaggraduar. Iso nga napanakil kam do anak ko. Nga mangibaga, nga kamaudyanan na adan to nurse nga anak may. Anong name ang subliak manen di talawag? Kat magkakaranak unay siyempre. Nga makakita, nga makaarakop, kan makaagan ni Edgar. Uwan na nung. Tinawagag, idada ko ni terminal ti bus. Ini sumangpedag di tilawag. Urunahin ka dito eh. Anak? Ako tinasyan kat ko. Ibagag kang gati address nga umayam. Kasi ka tutumanon. Di na pimpinas na umay ka dito. Kastoy. Mga lakat tricycle. Ibagam na sa doon papanam. Ibagag kang gatinagan. Street, house number, kanagan di tao. Tadak nito'y. Dito ngurahin ka. Sandang mapan ko mangal daw. And then, among tiket ko sa tutulatan. Ito dito ibagak ng address. Sige, mga lakat bullpen ng papel mo, tayo surat mo. Ibagak nga dyan straight na name, house number, kaya tinagan nga damagam. Sige. Nukas ka sa nulaeng manunemi aglab making kami amang iti-ili itong galbay sa kada kami kina Edgar nga saan nga ti hotel. Balay ka no? Sino nga kaduanan siya eh? Edi manunemi iti impakita iti tricycle driver iti na isurat nga address. Asidig lang natin ko. Magluwa ka kan. No asidig lang, mabaling nga pagpagnaik. Sinaed na kon. Aglingit pagpagnaam. Namuna, napudot. Oh my God, magluwa ka kan. Sige nga rin manong.
manong naming nakita ko ti number at the iti gate. Nagdurbelak manong naming ni mismo nga ni Edgar manong naming ti may nang ilukat ti gate. Inlukat na. Hindi makastrike ak. Ara ko pag kumamanong naming inatipanak. Gurka. Kada doon ti makakita ka na ta. Intalata dito unahin makan. Hindi makastrike kami manong naming rekap na tiri daw. Sa anak-inak bayan. Makat ka na. Magtukod na to eh. Ikabil mo pala nag-greetings mo dito. Sino ka doon dito eh? Nagbambantayan. Ada na panandaan ti. Di ba, malibreta ti hotel. Di ba? Sa alisto lang tagluto. Sa nga restaurant ti pangananta. Apay nga sang kumangamin ti restaurant. Kan mapantod ti hotel. Awang nga di kwartamon. Ada. Ada itad ko kaya kapag matrikulam. Nakaremedyo ak madlayan. Remedyo? Apa iram remedyo? Kung naman lang umubra ka, awanan ka doon nga sao. Agtatrapaho ha. Kahit nang sawan bimali ha. Hamay lang si kakatultulungan kahit pagkaskastusan. Doon sa bali nga pagpapabasahin, awanan. Si kalaik ti pagpapabasahin, si kamet. Agor ka. Indra ka bumaladya kay titay? Saan sa? Apa di mo inrekep? Ada umay. Sino mata? Baka takarumad din. Mabitla nga. Tinakilokotan. Simuro takmet manong nemi. Kadidi, tamay lukat tiri daw, may isa nga babae manong nemi, tinaikwadro itiri daw. Ha! Aha! Natugtalang kayo nga mismo. Hey. Saan ka manggulot dito? Aga manggulot dito, Mercy. Sino na tangang babae? Ha? Hoy, sino ka? Sino ka? Sino ka? Siyak ti si mong batan manong. Siyak ni Lily. Girlfriend Edgar. Magpapabasa kanya. Ana? Dito yung babae, ti pangipapaayam, kadang inipapauit ko nga masulsultok, ti kadak sa Hong Kong. Ana, ang talaga, kuha, Mercy, explain na. Ano ko matag-explain mo ta? Pauit ak ti kwarta? Ibagbag ka mga gumatang ka ti motor? Ang ginatang mo motor? Hamumot nga motor? Mapamot ti picture nga motor mo? Ipag gumatang ka ti lote? Nga tintinagam? Nga sa dito ti lote? Ito yung nga babae, ti paging gasgastuwam, kadagit ado nga nagbanbanugak. Ayop ka, Edgar. Manong nemi nagbalawak. Dinamag ko, Edgar, pudo nga di? Kapay ka sulsuto may laking kuwana. Saan nga obra na ita? Gaputa sitting pretty. Or na binulan nga pa nang ipauit ko, di kayat na nga pauit ko. Gumatang ti motor, agad na nagtilote, kanda dumaping ibagbagana. Ngim si kamad ganti pag ipapaayan na. Pundo ka di? Ha? Edgar? Pundo ka di? Pundo? No kasta? Inalilaw nak? Ibaga masisak lang ti babae ti biyag mo? Ibaga mga pagmambanungam di kiti kwarta yung itad mo kanyak? Gayam at dapatak nga babae nga luklukwem. Ay, Lili. Lili. Di ta kayon. Manong naming yung gawid nak na Edgar. Mabiglahin. Ay, batan nak. Dahito itat resulta ti kinadakas mo. Kita pa nang luklukom ka na kami, Edgar. Saan lang nga siyak ti mapukaw mo. Pati ta babae nga nagkaskasto sa mapukaw mo. Edgar kayo, mabiglahin. Ay, umay kan. Panawan tanda ang lalaki, mga lukloko. Umay kan. Panawan takan. Edgar. Nagpukpuk na Edgar manong nemi amang papasublikan niya. Pagdagit-dagit din manong nemi di kiti nagasgastos na kano kanya. Ngamapi nga ta, nga kinagurak isuna. Kaya tinultulungan na. Unang linukloko na.
Yung magana na pagbanbanugan na, dagiti kwarta. Yung pagbambanugan matgayam di sa bali. Lukluk ko na ti girlfriend na. Lukluk ko na man. Diyos ko, manong name ti amok ket ni Edgar ket napudno. Yung may samad gayam nga salwasaw. Siyak, na ipayo ko ti amin ko kayong kuha na yung pagtasanak ng sikog. Nga magurek ka. Kasano itan? Kasano nga makituloy ko ti managbasak? Kasanon? Ti mawagak manon name ti cellphone ti kapsat ko. Ading? Ay manang abay, nanoy patam? Kasaritak man ni Amang. Mabit lang. Amang, sika ka no? Amang, iyapain ako. Awamad gayam ti may ipabalid na kanyak di ti pagtrabaho sa maysa, nagsaran. Ana, ti pagtrabaho nagsaran, wait. So nga pangasiyo, oras kat may salangin nga tawan datang. Nakunayo, hindi nga damat pagtulong yung kanyak. Ang kitawan na. Ang dudulin pinang kaninang mo. Ipawit yung man. Sayon to ilakon na kita baboy, tapno, adagasto, aging gagtur pusak. Alawan anak ko, alawan. Alak tinulungan ta bagimiti talong at awan, kada kami matanak ini inang mo, timang tulong kang ka, iti may sakin, mauding at awan. Naituloy ko lang tinagbasa kat dito'y kasera manon nemi numanin ibagadang at danid ka. Diyak masango, ibagayo. Wala nga, pilit ka sumprek. Hanga makastrik dito no saan yung pastrikin. Ano nga minayan ti problema yun? Nagsina kami. Linukluko na. Linukluko na ka. Kat pinadadal ka ti talong atawan. Wan, yung linuko na na yung babae nga nagligat ka na dyan taap. Kwartang hintin na kanya. Ang abali papay ko man ti bagik king kuwana. Sa mga rodin nga iten. Sa nga rodin nga iten ti kas king kuwana. Agpeso, tinulungan na. Ngayon linuko numat, di kayan ayat na. Pinagrapit na kam nga duwa. Wala nga mapukaw na kayo nga duwa. Di kong kuna na. Agsalita ka nga rota, nawanan tinaskan pa pagsalitaan mi, unak man. Ngayon nakapagsalita kami tinaminsan, manong name kad nagpagpakaasi. Edgar, saan nakabilitan ta ore anyat araramidem? Napukawan ti ayat naman nakadatikan ka. Saan nga rubing ayat, ti kasking ka. Tanuin bagam ko nga ti kwartang itid mo kanya kat agapo it girlfriend mo nagtatrabaho di Hong Kong. Adayo ko mga imanugutan. Pag-alalan na, kalpasan na, lukom di may isa nga babae kapada. Kas pagarikan ko matin, tultuloy mo, tinagpabasa kanyak, sanak ingkasar, at naman agsagsagabag sa bali ng babae. Sana ka naragsak no dagsagabag ako kanya. So ulitek, agyaman naglayangan, di pa nang tulong mo kanya. Ngayon saan siguro nga tatatitin ka ni? Lipatan ako ng kan. Tanalpas ka ng halinipat. Manipod met idin manong nemi sa anin nga nagsubsubli. Nakapagturpusak, babayan di tulong met lang daamang kiniinang, aging ka nga nairwar ko ti board ko, kat dito met lang lawag manong. Nagtrabaho ak ni may isang private hospital. Bayat ka nagtrabaho ak manong nemi, nakitak ni Mercy. Ada susurutin ng stroller manong nemi, ada pasyente na. Insarek that emergency room manong nemi. Inasit gak ni Mercy. Hello Mercy. Siya ni Lily. Lily? Wen, kumusta kan? Kahit mo sa wen, nakapagturpos kan? Terwar ko pa iti board ko. At dain naman nga bulan nga trabaho ko dito. Talik mo pa Saan nga na Edgar tinaka-utangak? Nuti ka chika. Iso nga rupeng lalay nga bayad aktukin ka. Saan na nagyaman aklangan? Sino pasyente?
itatang ko. Ano? Naatake. Umuna pa nakatake na. Alagin ito daw ta kinapod Diyos malasad na. Mild stroke lang ko ma. Ma'am, asikaso-kiso na. Siya tagbaling nga nurse na. No may confine dito eh. Naiya ka rin manong nimi ti may sa kwarto ti ama ni Mercy. Pwede ta pabandayan na ti ama na. Sumat pa nagbisitak ka na di pasyente. Kumusta ni tatang mo? Kasi na po Diyos. Tata, kumusta kayo? Mabit lang at alak ni blood pressure yo, BP yo. Okay man. Katumtumar na ngamin. Ano tinumar na? Dito na siya dati ni doktor. Maintenance? Han? Iba ka na itay ka maulaw. Abay ka, di ka nagayam. Okay man din. Sige. Kumusta man tinan ka? Dawan bibiyang ko kengkuhanan? Kat at kasukat na kengkan? Hawampay. Kasan kabayag yo? Daman tatalo tao may kabayadan nga pagpapasain na ka. Talo nga tawan, di ba? Kasi talo man nga tawan relasyon mi. Nagbati ka ko na. Tagtrabaho ka man, tagurnong tangadwa ko na. Yung nagbalimbat ka sa doon. Pagatang kaya tanggatangan. Motor, lute, ganda dumapay. Awam gayam. Tasikat lang ipanan na. Makwentak tumanok. Iso nga nakaspagarikan tadan do tiyempo. Agurnong nga sa kundi sublikin ka. Sanin Lili. Aman. No, manuntut bilyo dito ikarigatak to nga, ipamuspusan tapno, maka-discount kayo. At pamuspusan, pagbalinantang indigent ni tatang mo. Ha? Damno ba sila nagastusan na? Napiyala nga maitulong ko kayong kaneta, kada kayo. Tanukuntaan do't gastusan ka talaga dakil. Ngayon baka awan to isang haribong nga pagbayad yo. Ay, laki nagsayatin no kasta. Lili, thank you Yung pagmangarta dito tinangitarayak kinitatang ko. Unang makuri ka. Private hospital dito. Private ko no public. Sumaliso. Adahalat tamat social welfare na. Yung nakaspagarikan na saan tumaprumanan, siya to ni makamo. Hindi ko duwana. Nung takil ti mamating maprubaran. Napigsa ang iti hospital. So ang pagdanagam. Dito yung hospital, manong nami amok, tinagbalimit lahing asawa. So na lahing tawanin tirupang sarong kukingkuana, tanang arod, sa anak batan nga virgin. Napasyente, may iso na manong nami. Wahin, nagamamukam kinurumel, itinagbaling nga pasyente, iso na dito hospital. Manipod met idin, nukas tang amo ng off ko, o may nagpaspasyarin dito kasera. Nagayatak manin, para may kadwa kong daway, manong nami, aging ka nga nagkalay sa kami kini Ronnie. Kinayapak idin ni Mercy, manong nami, kapataong pa asawa na, isot nagbaling nga may honor ko. Dito'y kami lawag, manong nami nga nagbalay kini Ronnie. Nabindas di trabaho na manong nami, kapata mga obisina. Mga obisina, may sakmot nga nurse, kat kaputa masapul mi tikat kadwami, nangalakam tikat kadwami, nga mga iwan ka na kinituangan nakmi kini Ronnie. Ito na minsan, manong nami, sadsadak iti tricycle, iti adag sardeng, Edgar? Uy, Lili? Lugangan, pagitulod akin ka. Saanin? Ako ti magdanagam. Baka pagkarot mong itaray ka, kasta.
At asawa ko. Amok napintas na biyak yun. Siya ka na Dato tricycle driver. At dapat na asawa ni Mercia. Na siya at matibiyag na. Naglugangan. Bayaman ka. Sa ala ni Mercia ti pagbayadak. No, ta kwarta ka may gamak at masapul mo. Ikang kanto. Orisanin. Inted ko kit baybayada mo at babayan ti pag-im. Aglugangan. Sige. Teko natin manunemi no sinuman di kita nakapulpulapul mo idi na ilit ti lubong makitam tulat ta. Samat nga mas asadag na ka na kanya numan pa yung bagak na da problema na umastig laing kanya. Yung samat nga mas asadag. Da kami kini Mercy manunemi ti da komunikasyon na. No at pasken da, mapan kami, no damat pasken mi, umay naman. Nagani kakapsat ko manunay mi natulungak met ida, kada amang kiniinang, babayan ti tulong ti asawag, napapindas mi ti balay da. Ti balay mi, ti family house mi. Kadya burdak ti kadenden nada ida. Dahito nga rin ti pagkabuklan, manunay mi, ti pagkasalita, kakasla idikal malayang, napasaman. Kadagyaman naglaunay ti anus mo nga nang ibasa, ket sapi kumat at damat na ibatit nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadikiti padak nga dimngeg, ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Lili. Thank you, Lili! Hindi kang kapanang iburay na pagkasalitam,